sa makulay na political landscape ng Pampanga. Bago pa maging opisyal na local political party ang kapanalig at kambilan ng Mema Lending Pampanga, isa muna itong political movement sa nooy banggaan ni Pampanga Governor Lilia Pineda at sa naging ika-26 na gobernador ng Pampanga na si Among Eddie Ed Panlilio noong 2007. Ito'y naging official local political party kasabay ng pagkakaluklok bilang gobernador ni Lilia Pineda noong 2012. Siya rin ang nagsilbing founder ng partido na mag-iisang dekada na mula nang maitatag ito. Ayon sa kanya, hindi raw sa rule of the incumbent o mga nasa posisyon ang magiging pamantayan nila sa pagpili ng mga opisyal na kasapi at kandidato ngayong pandemya. Kung tutuusin umano, hindi naman mahalaga sa mga Kapampangan kung anong partido nabibilang ang kanilang kandidato. Mas tinitignan daw kasi nila ngayon ay ang totoong nagserbisyo sa tao. Basta ako, yung kanako. Nanuya man party, den tao balo tanongin ni matalino nala. Nino ba yung menasikaso karela, nino ba yung silaw karela, nino ba yung sinilbi karela. Kaya kambilan niya pa yan, incumbent niya. Nung man lino, wala na sinilbi, alam mo rin. Hindi na rin daw uso ngayon ang malapiastang kampanya dahil na rin sa banta ng COVID-19. Hindi rin tao ngayon, kakit ko lang. Wala na namang gana. Hindi na masyadong masaya. Lalo na niya ating campaign, ating meeting, alalong ating sarili na kasi katakot lang aking COVID. So, ngayon matayinig. Pagdating naman sa pambansang senaryo, simulat sa pool hindi umano nililimitahan ni Pineda ang pagkakataon na makapagpresenta ng plataporma ang mga national political party sa probinsya. Isa umanong dapat maging hamon lang sa mga national political leader ang mga estratehiyang posible at hindi bola kung papaano makabangon sa pandemya. Adwa mong bagay ingobra ang point keng kalusugan dahil dapat lawende nung nanong ibiyan ng sao yung kakandidato, lalo na president. Sa mga pambansang pulisiya na ibinibida ng mga kandidato sa kanilang plataporma, hiling ni Pineda, huwag umano sanang umiral na ang asenso ay nasa iisang imperyo lamang dahil ang botanteng Kapampangan hindi dapat mapag-iwanan. Ano ba yung vision mo kay province na makaalign niya kering plano da rin kering presidential, di ba? Kailangan kasi metong niya mo metong yung ideya kay ba't yung national government may pag-ugnayan na dapat din botante educate laki yung makanyan. Ayon sa Kambilan, bago matapos ang buwan ng Setyembre ay isa sa publiko na nila ang pangalan ng mga kandidato na bibigyan ng Certificate of Nomination of Acceptance o CONA. Sa inisyal na impormasyon ni Kambilan Director Attorney Charlie Chua, nasa tinatayang 300 aspirant ang mapapagkalooban ng CONA. Paulo G. Santos, CLTV News.